Hello guys, today i-share ko sa inyo kung paano pagluto ng bituka ng baboy. Very easy lang po at napakasimple lang po ng ingredients. Ayan. So, linisin muna, tapos sugasan ng asin, and then bago nyo pakuluan. So, ito, napakuluan na siya guys. Napakuluan na ito. Tapos ang isasawag ko dito guys is, lalagyan ko siya na ito, buro na kawayan. Ito yung labong na naburo. Bamboo tree na naburo to. Ito. Yan guys. Itong labong na to guys is naburo na siya. So, nugasan ko na siya para ready na. Ito yung labong. Tapos gagamit tayo ng sesame oil at paminta. And then, gamit tayo ng luya at bawang. So, next step guys, lalagyan natin ng vegetable oil. Lagyan natin ng luya. Ang bawang.
ng baboy. Lagyan natin guys yung binurong labong. Lagyan natin ng black pepper. Lagyan natin ng sesame oil. Ayan. Sesame mix.